Oh, nagbabike kita yan na budoy. Oops, jogging. Oh. Lagi ba katot nag-walking? Oo. Ha? Anay, hindi kita. O, kung tikain kita yan na budoy. O, magpa-price monitoring kita itong gasolina. Alam ko doon, baka kita lot itong taga Department of my own natural resources. Mahal yan at gasolina, budoy. Ayun kiwi. Yan nga ito na naging rorombo. Kanan Maharlika Highway ni. Ito ito na bubuhaton ano. Manginginano lang kita itong tipir ng magasolinahan din niya tanawan. So yan na, ani kita itong Magbil fuel. So itong Magbil fuel, ito nira diesel 79. Itong premium 65, itong regular 64.40. So ani kita lo at speedway. Ani speedway tag 79 ang diesel. Ang premium 66, din ni ang regular 65. Ano nalilinop kita. Pag mauso naman niya nagpagaburo-bike. Oo. Dumangat na kita nga di dapit sa may San Roque. Amay niyang Fuel Express. Nalilinop na kita. Ito yung presyo din ha. Itong diesel tag 78 liwat ha. Ito ni unleaded tag 69. Ito ni kerosene tag 72. Oo. Ano man din Petrogas. Uy, buro barato. Premium 62. Wala pa kang magmahal. Ikaw lang tagmamahal. Kasi malaki ang puso mo. Nasayod kita nga ininhirangayan nga pipirano nga baga gasolinahan amoy ng mga independent players. Kundiin igulain hiraliwat nga nabutong hitong tinatawag nga mga sub-dealer. Ang sub-dealer amo ito nga naangkat di dahaton mga dagko nga mga player na. Bata aton lahat to yan naging pakita iyo. Waray tahin iba nga mga kuan, waray tahin iba nga panuyo kundi paghatag lahi itong kahimtang itong presyo. Pero kung ano man itong mga iyong mga panunahon na iyo na itong opinion. Ano? Basta na itong lang paghatag lang presyo, dididapit aton dapit. Hatanawan. Di na may ha. Di na may ha, matatapos na hira. Good morning. Today, March 10. 2026. Time check, boy. Naging kakapoy kita. Bayos na trabaho. Okay, nagdusog kita ng auto. Alright. Alas 9 punto. Tot outfit yan na. Mapay klase. Mapay klase good ano. Wata tits. I'm clean. Natamod tim camera budoy. Ayun. Tuwaya tim camera. Tuwaya. Sugad. Sharing pa. Oy, shoutout tayo mo mana. Alagat ha. Papayag kinatim ka video. Pasensya na kakitat ka video. Burin baglay ni. Lunes. Martes nga adlaw. Madulom-dulom. Yan kay. Madulom-dulom kaya no. May daning depression. Kakulit. Sana nga madus ako. Madus sa kagyap. Oy, Pileng! Sabala. Nagbabike kita yan na budoy. Oops, jogging. Lagi ba katot nag-walking? Ha? Anay, hindi kita. Kung tikain kita yan na budoy.
O magpa-price monitoring kita itong gasolina. Alam ko, baka kita lot itong taga Department of my own natural resources. Mahal yan ang gasolina, budoy. Thank you eh. Oo. Ano, hindi lamaya. Ay kita kasinahan. Ay kita kasinahan nila at guard. Oops. Okay na. Oo. Hindi nakamove on. Oo, ano? Actually, oo, gusto na natin. Hala, samtang mga nagbabike kita, no? Bahala na yun, umabot yung pera kami minutos. Actually, ano? Naran lasugad at pag binurbalabag. Itaton views na, tag 2,000. Oo. For the first 2 to 3 days. Oo. Sa'yo pa ba kung maabot na yun sa Kasimana? So, nagpapakita at video. Labi na kung nag-iindusar kitahin na usang establishmento. Intalon. Baga, nalilipay. Nang may na PM haton nga. Pinagi ko na natong vlog. Nasosold out ang ira paninda. Damon na palit. Direct. Damon na palit. Kaya no, na-informer naton ito naton baga magsurunod. Hagutin naton yung pamagi na bitatagan naton hin ano pa yun hin kaburokon iton iba. Oo, sa tinin Unpulse Technology Phoenix nagsara, pero may natin yung nagsara. Oo, kataliwan gusto na kita ito. Hindulan. Kataliwan ano, hinahinila taton kay rayo ito nga ito baga pagrurumbuhon budoy. Oo, ini tabas-tabas itaton kaya no, yun nga ito naging rurumbo kanan Maharlika Highway ni sumaabot kita. Oy, nasa girit ka la. Adi na kita ligin sa sisitan pa. Oo. Itaton na bubuhaton ano, manginginano lang kita itong tipir ng magasalinahan din niya tanawan. Oo, kumbaga baratot sa gasolina nga ninla na itong diesel ano. Oo, kay makuri good man itong kahimtang yan na itong mga sugad haira at mga nagtitinda or itong tipir nga mga gasolinahan nagkakaada itong hindi diferensya o nagkakaada itong yung mga diferensya itong na presyo. Kaya no, may itong kategory, may itong mga private category nga igulaliwat napalit ko nuhira itong sugad itong mga big player o mga big company. Oo, Shell, Petron, itong nga naiba itong diferensya itong Petron nga nin Shell. Oo, so baga nasayid kita. Ayan ano, oy, mapahinga ko na iyo. Oo, nasayod kita. So yan na, ani kita itong Magbil fuel. Ano gawa mo na ba? Ani kita itong Magbil fuel na makikita natin ha, aditong presyo. O ani nga kada kita. Oo. Atong ino na pagkasolina. Ayun. Oo. So itong Magbil fuel, itong nira diesel 79. Itong premium 65, itong regular 64.40.
Oo ha, norniyan kita magtatali kung hay baga mas buro barato. Oo. Mano, ano di masisiring na itong paglito nitong gasolina? Mahal-mahal ano? Mahal-mahal na. Oo. Di la rumamay. Oo, di la rumamay yan ah. Iti imuskin, badaw. Pipirala ka, toro ano? Oo. Iti ba regular 64. Oo, pera ka litro din iton imo sin. Igi daw 1 point. Oo, kami daton kuan man. Oo. Iton sin 1.54. Oo, 1.54. May dalawa 64.40 la. Oo, ano, premium add to unleaded. Ito na unleaded, amo to nga 64 na 1.55. Ito na okay. Dapat gihapon to gipapanginano ano. Oo, itong kada usa nga mga point ba ano timo point 9 o cloud 9. Oo. Ano? Oo, di ba? Oo. Aray ginoo ko ka Tonyo. Durok kang kasaragati. Ah, ha? Ginaw nawara, naubusan ako mano. Oh, ila. Naubusan kita ng sticker na. Lagi na pabati naman kira, ito pinangyaro. Bangutang na lang. Oo. Pero naka-metros. Ostong talani din ati kita dito ulit ibang gasolinahan. Oo. Magtatali kita niyan ha, magtatali. Okay. 69. Pero dito. Oo. So, di kita lo at speedway. Ang speedway tag 79 ang diesel. Ang premium 66 din ang regular 65. Ano nalilinop kita. Ay, nalilinop kita. Oo. Nalilinop pak. Oo. Oo. Adi man. Oh, anira kuan premium on point 1.52 ang kanan 100 ang price 66 ano. Oh, kanan Shin 66 ang price. Oo, ang regular 100 154. So, may itong mga diferensya no. Itong kada usa nga mga gasolinahan kabahin itong presyo ngan hiton perat lana. Oo. Aray, ginoo ko. Oo. Baka kita nalilinog. Kulang gud makita yung muscular badyo. Oh, dini nilapit may kon ha, speedway. Oh, na yung mga picture kita. Oy. Namimilingin po ako. Oh, di namimilingin ko apo. Ay teritorya ko no, basta dako. Dako iton. Kasing-kasing. Nga maigo. Haiya. Piyas. Oh. Oh. Dako ko no. Oh. Duro ka kun kasaragati iton yo. Oh. Ay shout out balita hoyo mga gasoline ang gasoline. Oh, ha dinhi na speedway. Salamat po. Oh, natago. Ay pagtabon. Alam picturean kita. Oh, dapat picturean ta para diri kita malipas it presyo. O kay makuri pag review didituan para dito plaza aton matatanding. Oh. Digad. Nagbike ka la. Oo. Tika nga palo. Yeah, balo. Ano nakano ka dito? Aray na gani ka bislig. O tika di. Magano ka man diri? Aray maganda tagtagon. Ha? Tagbugto. O tika di ka timbukto. Oo. Oh.
Hinay ha. Wala ka daw ha. Oo. Oo, ba daw? Kita ating BTS, mga bahol. Wala ka daw takapalo. Di ka di pa bisligya. Bike la. Oo. Wala ka daw. Nga damo naman niya na. Ito baga, mauso naman niya nagbaga bike. Oo. Magmamahal naman lutin mga barak paralito ng mga bisikleta kaya ma-prepare kita kapag bike naman salit ano dili kita ani bagahin makahirayo ano. Oo, okay, di lang rumamay ito imusin niya na pahin tubtubla ito na tulusa balik ni mo oray na. Oo. So yung mga kaibigan natin ano, mga subscriber diyan sa Amerika, tayo po ay mag-gross cutting, gross cutting dito no. Kasi mahal ang papliton ngayon sa gasolina. So hindi tayo basta-basta na lang pupunta sa ibang dako ng lugar. Siyempre, ako po. Dati kasi 100 malaki na yung bagay na yun. Minsan makapuno na yun. Oo, kasi hindi naman naubos natin yung naubos yung gasolina sa ating pinupuntahan. Kaya minsan na-imbak nagiging puno. So pagtingin ko na medyo mahaba, medyo marami ang laman ng ating tangke, kaya tayo ay napapahirayo. Lahat ng papahirayo. Oo. So babalik ako rito, pipicturean ko lang kasi limtanin ako. Limtanin dito no. So galing tayo dun sa Speedway. Sunod natin na bibisitahin, dalawa pang gasolinahan dito sa Tanawan ano. Ay bali tatlong gasolinahan pa. Oo. Yung papuntang Maribe, meron doon dalawa. Hindi ko na kaya budoy, baka tayo malinop. Oo, hanggang sa Rocky lang tayo. Oo, nala. Okay. May danaton didi ginagian nga mga magkaruruyag. Oo, ano ha? Ano, pamatik, hiralent na himo ini. Ha? Oo, ano, kamu lang na himo ini? Oo. Oh, God. Iyo lang design. Si yung boss ko, si Manong. Bibidyohan ko ha. Oo. Oo, mausay, uy. Maupay ini. Ha? Uy, mga locally made ini Tanawan. Oo, nabidyohan ko lagi hapon sa cellphone para dungan. Oo, samtang kita baga nagbabike, pwede natin nasipatan dito sa diversion road. Uy, gawang online niya, lokal. Didilainin mga fresh na mga himo, ha? Wala ka daw, oh. Oh. Man. Oo. Mapay tiining osa. Man. Man. Baga ka din iton king. O adila tira dapit baga hirimuan ha. Mano tagpira man suga dito. Manong, yung boss ko. Boss. May kausap eh. Nila din naghihimo. Nila nila dapit din naghihimo ha. Ano pa kaya na kita tagpira presyo. Mano tagpira di. Okay lang maka-istorbo. Okay lang. Magkano to? Magkano? 15,000 ang seat. Ha? 15,000 ang usa ka seat adto. Usa ka set. Oo. Ilan yung piraso? 2 piraso ang single, isa ang sofa, isang lamisa. May lamisa pa yan. Asan yung lamisa? Nandito sa taas. Nandyan sa Igbaw. O pati pwede makita yung Igbaw. Oo. Gidong.
pagkuha kita respeto ikaw budoy kay dito na kukuha ito pag cheat oo, one set isang mahaba. Uy, local limid ha, sila lang yung gumagawa nito ha. Mayroon pang customer nagpunta dahil. Oo, 2.5 yan, 2.5 So, isang misa. isang misa, dalawang single, Oo, ka dalaw pa, oo. 50,000 lang. Oy, 15,000 ha. Oo. Isang lamisa, dalawang single, tsaka isang sopa. O, yung parang nakabulandra, yung isa na mahaba. Ang pick-up, Oo. yun, 4,500. 4,500. Oo. Oo, sige, sige mano ha. Okay, sige. Oo. salamat. Oo, walang anuman. Okay. Oo. Magdala ka ng customer mo. Oo, ito. Binablog ko na. Oo. Dito lang yan ha. Uy, buligin niyo mga kasangkayan. Oo, kisa't mapalit kita hit mga kuang talon. Mga local limit. Ini 4,500. O pero ang sharing 4,000. Ako ng 500. Oo ha. Tapos ini dalawang set. Dalawang upuan. Isa nito. Tapos meron ng misa yung nakita natin. Oo ha. So makita niyo ano ini usa ka set duha hadto tagkuan la. Ay na-record ka. Ay true. Oh so usa ka set hinin ha. Duha ta ini. Oo 15,000 ngano sa ini nga lamisa. Tapos ito for 4,000 adad to. O ano yan, di dapat na may diversion road. Oo ha, pakadi ka mo, sangkay. Uy, gintagan na lot kita hinkuan. Panalipdanan. Oo, mo talag sa online. Ay ha, kukong kulat ang cellphone. Pinamurot kita ng mga sugadin. Pero man. Mga agimat nito susok-susok ito. Tapos yung kakatukuton dito takong kuhan kwarto. Oo, papakita ko kayo kung kaano nakadamot aton kuhan mga pinanmumurot ng mga kuhan mga barahibo. Okay na. Damo na. Huwag pinito ha, di nila may diversion road. Okay. Oh, may doon nato nagigiyan di San Roque nga aton sa dang ikaparayaw din tanawan ha. Oy, congratulations Architect Orlando Galvez Jr. for passing the January 2026 licensure examination for architecture. Oh, Idoy, kumusta? Idoy, Architect Orlando Galvez Jr. Congratulations. Oy, architect na ni ha. Taga San Roque. Lumaya. Man Orlando, congratulations team anak. Orlando Galvez Jr. Oh, mamay ka lang. Proud parent. Sige mano. Bye. Okay. Opo. Mga sugad lang itong ating mga laksi. Oh, pero makalilipay, di ba? Oh. Dumangat na kita nga di dapit sa may San Roque. Amay niyang Fuel Express. Nalilinop na lot kita. Ito yung presyo dito ha. Itong diesel tag 78 liwat ha. Ito nira unleaded tag 69. Ito nira kerosene tag 72. Oo. Aray. Kanang 100. Premium ito ano? Premium yung jingle na. Unleaded. Naubusan ako. May daman maalpot. Thank you ha. Kung talay lang may daman maalpot. Pero wala pa ito mag-order po. Naupot baroy. Naupot baroy doon. Thank you. Di ba? Nag-picture kita. Basta na lang ito kakantuan. Hindi naman San Roque liwat.
Oo, mamay data lang bagay mang raw niya ng adlaw kung taloy. Oo, nato kita lang sunod nga buwas para may datat ibang nga burhaton. O ito pagtigda ayan ng adlaw, maguguol kita. Sakta no, lagad ako. Lagad tinta, umakangaralas. Kalit na. Hop. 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 Ang ganado. Haller. So sa nalata, duduha pa. Itato ka katuan di may kuang ada si oil sangkay. Wala sangkay samboy. Ito pare. Oop. Yes sir. Labay na to mga raw niya na ano. Pero siya tutug naman nala dito sa parang na kita. Good morning. Hello, good morning. Nako kadayon. Wagat. Kuan. Ada man dini Petrogas. Hello kaya kita Petrogas. Ay agiro medel tiyo din ni kuno nakan ni. Oh, di dapat. Uy, buro barato. Premium 62. Oh. Sakay, buro barato man. Wala pa kang magmahal. Aray pa. Ikaw lang nagmamahal. Mahal Kasi malaki ang puso mo. Okay, sir. Oh. Oo. Dito lang ang hindi mamahal, pero malaki ang kanilang puso. Charot. Oo. So ito kita plaza. Para dito ito na plaza. Okay, parang baga nahidangat na kita nga diha may plaza ano. Di plaza Tanawan. Nagsinisiring ano we respect gihapon iton siring pahaton ayaw lako no. Okay. Anyway, base ano na aton paglibot ano aditon na mga presyo ano. Ang dididapit sa may speedway anira diesel 79. Samtang anira premium sa 66. Yan anira regular 65. Dito lot sa Marbil fuel 79. Ano diferensya 65 itong premium, 64 itong 0.40 ito na kuan. So nagkadiran piso nga diferensya. Kataliwan didiliwat sa fuel express anira presyo ang diesel 78.60 katapos anira unleaded tag 69 mamay kala ano. Tataliwan ang pinakabarato amo liwatan Petrogas dito na may San Roque. At ira diesel 65 anira unleaded 61 50 katapos nagkakaluwalwat at postiso ito ang premium liwat 62. Mga di man didi nagpicture kita ha dito maralay mo nito niyo ha. Ngano nasayod kita nga ininhirangayan nga pipirano nga baga gasolinahan amoy ng mga independent players kundiin igulain hiraliwat nga nabutong hiton tinatawag nga mga sub-dealer. Ang sub-dealer amo ito nga naangkat di dahaton mga dagko nga mga player na nambot baga amo dayto mga Petron, Shell baga diri gud kita ton side baga amo ton baga naton baga na sagap sharing pa hulagway anhuring ha aton
nga hira igulaliwat ko no ton hira nga nabutong nga kung nakikita niyo ton mga presyo nga iba-iba diri kita ton sadang kuno hira mabido kay ton dihira igulalot iton hira nga nagrorolyo iton ira mga kuhida. So pananglitan iton nga ira kuhida samtang nakalubong pa kuno iton wari pa kuno iton ka kauubos naiabtan hira naiabtan hirahan ira presyohan una nga yana iton nagmahal o di kaya naubsan hira tapos waray pera makarecoverhan ira puhunan sa kaya nagmahal di ka tira pagbutong ay man hira kuno mamimiling hinig tatapar o amo ko niton mulay hiton gasolinahan nga di ka nga ni kuno to magmonitor ada album boy tim imo kuan ito ni imo puhunan so asugad ano nga ito nga pamaagi baga we are not as crispy nga himang rawon nga totally sakto but aton lahat to yan naging pakita iyo waray tahin iba nga mga kuan waray tahin iba nga panuyo kundi paghatag lahayo itong kahimtang itong presyo pero kung ano man itong mga style o ano man nga yung mga panunahuna iyo na itong opinion basta na aton lang paghatag lang presyo dididapit aton dapit hatanawan o tala sa karon tala na yan mula itong nahimo yun ng imang rawon kabayan hiton presyo hiton lana diditanawan. Again, this has been your friend from another stars. Siyempre, ako yung magpapabili laghihap ng iyo. Sangkay nga mayokbo. Ako isang kaiton nyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Okay.